Assalamualaikum. Giya sukakwa sa blood pressure. Kailangan sa stethoscope ag sa sphygmomanometer. Dapat na sa pasyente na miyakad ka sa 5 minutes. Ago dapat na des kanyan makapanigupan o di na makainom sa kape sa sulda 30 minutes. Tugon sa cough sa barukan ng pasyente. Tugon sa gauge ng sphygmomanometer sa maranyo position ko pasyente. Kailangan na makatitindig sa kanya na kung makararap ang kumatang ka. Gidaman ka sa brachial artery. Wrong at tagwa sa diaphragm o stethoscope ka. Tugwan sa duso cough, taman sa madasup ka nagapulso. Mapasad na pagumanan sa 30. Mapasad ang kuwan sa duso cough. Tano din ka kailan supaganay, pagusulas sa sound. Supaganay sound nagdito sa systolic blood pressure. So pinakamauri sound nagdito sa diastolic blood pressure. So kasurat sa BPO pasyente nasa puro so systolic blood pressure. Sa baba man o di na so over na so diastolic blood pressure. Kuan sa anduso cough sa dataraya kagaan. Sa umani sa timan na segundo naplubat ka sa 2 to 3 millimeters mercury. Pamakinagang ka agutan din ka sa paganaya sound ago sa pinakaoryan yan. Kataya sa normal a BP. O mas mapuro sa BP ka na paki-check up ka. Yaya a video na puun sa mga watanyo sa MSU College of Medicine.